Uy, nakadali rin sa wakas. Huli ka ngayon. Huli ka. Ay, magandang guys ko. Nakadali rin. Nakadali rin sa wakas. Thank you Lord. May pangprito na matitikman na kitang marikin. Ay, may laman na pala yun. May laman na pala. Nakawala isa. Nakawala isa dalawa eh. Sayang. Laki-laki pa naman. Mas malaki pa nga yung iyong sa akin, oh. Mas maliit nga to akin. Huli. Yun. Laki na. Lumalaki-laki na. Lumalaki na. Lumalaki-laki. Dantaan lang kasi. Ay, ang laking duri. Laki. Ayun, mga kachoy. Panibagong fishing spot to. Marikina River tayo. Ayun, mga kachoy, tara. Dito yung fishing spot na napili natin. At muli, si Tol Ervin at Kabiwas andun, saka si Kabingwit. Tapos si Kachoy Marjon andun na nakita ko. Di pa ako nila nakikita dito mga kachoy. Kaya umakit sila dun. Yan, kasama natin yung mga anglers dito mga kachoy, tara. Yun mga kachoy. Pain natin, bulating pula lang. Wala tayong bulating Marikina. No? Yan. Grabe, arbis sila dito sa kabila mo ito. Huli ka. Uy. Try natin yung galing ng natin dito. Kasi magdadalawang pamiwas tayo. Kachoy Marjon! Kala mo di ako susunod ha. Nagulat siya. Tinitik mo naman ako. Huli ka! Oy! Bakuli! Ay, patay tayo naman tayo. Alak ka! Alaki pa to! Anak ko! Bitaw mo! Ayun mga tay, meron tayong dalag. Akala ko, ang bigat pa naman. 1-0 tayo. Ulo, grabe. Baka wala natin mo tayo. Maliit eh. Ayos. First cuts na tayo, dalag. Wala ko, malaking ganda naman pag lumaki. Ito, laki oh. Ay, ito Ervin oh. Pangalawa na yun. Oh, lalaki. Grabe. Uy, ayos. Mapapasana ulo lang. Nakatoy, dami na palang huli ni Kabiwas dun. Wala, nakita kayo. Yun, huli na naman oh. Oh, may huli. Grabe, Matoy oh. Oh, di ba? Good size yan. Sunod. Ayos. Malaki. Ayan, bali si Kabiwas oh. Oh, Kabiwas. Cheers. Anto tayo mo, ang gaganda ng size oh. Yan na, huli nila lalaki. Ayan oh, kita mo mga tayo. Tol Ervin. Baka naman, pagbayabas naman dyan. Big love shoutout nga pala sa Sermona family dyan. Dyan lang mga tayo sa may Rizal Avenue. Dito nakatira yun. May pasok siguro si Kuya Ronnie. Pero babalik pa yan. Si Kabiwas! Wala! Nakawala! Sayang! Kabiwas, malayo kasi lalagyan mo, kaya nakawala muna. Maganda mamatay doon pala. Bayabasin ko kaya doon matay sa ba? Wala, pinsan niya nung nahuli ni Kachoy Alvin. Uy, nakadali rin sa wakas. Huli ka ngayon. Yung mga Kachoy. Uy, tapurok. Umulan na, nakahuli na tayo. Grabe. 2.5 kasi mga Kachoy. Magaganda ng mga kulay mga Kachoy. Ayan. Papalaki mo natin. Babalikan natin yan next week.
Grabe. Bakit sa atin maliliit, sa kanila malalaki? Walang ganyanan. Wala, nakadalo rin! Woo! Tolerben! Grabe, Tolerben! Ay, ikabiwas yun! Uy, ikabiwas na pamiwas yun ah! Balik, balik, balik! Ah, balik mo! Pamiwas di kabiwas mga ito. Biniwas si Tolerben. Binabalik ko na. Oo, huli ka. Ay, magandang guys to. Oh! Nadali rin. Ay, nakadali rin sa wakas. Thank you Lord. May pangprito na matitikman na kitang mariginang tilapia. Dahil dyan, top deal ka ngayon. Yan o. 1-0. Laki. Oh, ala. Oh, nakadali. Ano yan? Ano? Uy, durian ka, Choy. Dandan lang ka, Choy. Ay, ang laking duri. Laki. Ay, wag mo dyan. Dandan ka lang. Arjun, takbo. Giliran mo. Dito na, Choy. Dito, kay clip natin. Dali, dito mo lang sa gilid. Dito. Parang hindi na gumagalaw. Ay, wala na. Ay, andyan. Dito mo, Choy. Nakawalan Dito, dandan ka lang. Hop. Dandan ka lang. Teka lang. Hop, uy, wag mong galawin. Huwag mo nang galawin, Katoy. Kuchoy, wag mo na. Yan o. Ay, wala. Sa ilalim, sa kachoy, sa ilalim. Sa ilalim mo bibig. Dito? Oo, sa ilalim. Yan. Gilian. Patay, sorry. Next time, ulakot pa naman. Natanggal kasi nito. Visit na to, Diyos ko. Nakapagmura tayo. Komportable na ako. Ginagin mo na eh. O naano ko na, pumasok na dyan. Naganyan ko na eh. Kaso napaksi. Dito sa taas yun. Di rin, dito sa ngala-ngala kasi, ayaw pumasok, di ba natanggal nga. Kaya inilalim ko yung iipit. Ay, sayang talaga mga din. Ako nang hinayang talaga na walang gana. Kita mo na eh. Oo nga, sayang. Kita mo na yung... Parang nanluho ako. Sa'yo eh. Ayun, oo nga. Sa'yo eh. Ay, ano ba ito? Ang liliit na pupunta sa atin. Ano ba iya? Mga idib. Ang kong na lang naiwan. Pagka wala lang ako mawala mga kasi, kukunin ko talaga ito. Para nakalitaw yung ano mo kasi. Oo, yung hindi ko pinigatan. Grabe, lalaki oh. Uy, dala-dalawa oh. Uy, dala-dalawa. Grabe. Galing. Halos magkaparehas ah. Wala kayo ng katawad lang. Galing. Magbubutom tayo tapos ano, pangduri na to, pangduri. Kasi nagigilty ko kasi kailangan mapalitan natin yung nakawala na ano, si Kajoy Marjon. Mabayaran natin. Uy, dyan lang tayo. Lord, bigyan niyo po ako, Lord. Nakatulog ako. Iduri ko to isa ko. Nagigilty ko sa nakawala eh. Nahiya ako. Nahiya ako. Ay, Sana makakali yan. takot sa nahuli ka, Soy. Ha? Takot sa mahuli. Baka gawin ano eh. Nakawala isa. Nakawala yung sa dalawa eh. Sayang. Ganito. Kasi laki pa naman. Grabe. Ganun yung pagka nakawala mas malaki. Oo. Maliit lang pala yung pahin mo eh no? Kaya
Hoy, ugain mo na yan dyan. Ugain mo na. Dating na namin. Napupuno na yung mga babara, no? Di ba kayo kakain? Muli! Yun! Oh, yun! Hoy, laki na. Lumalaki-laki na. Lumalaki na. Lumalaki-laki na. Matay tayo nito. Alanganin pa rin. Uy, grabe. Lulaki, oh. Uy! Ang laki, oh. Sino tumira? Uy! Nakawala! Nakawalang ito, Lervin. Kitang-kita. Nakaganyan. Kung pinalipad mo na sa likod mo. Uy, sayang masdak. Ang laki nun kasi nakawala eh. Sana makahuli tayo mga din, medyo magandang size mga din, no? Kasi titikman natin yung isda dito kung anong lasa. Yung lasang marikina. Lasang marikina. Lasang marikina ka ito, Marco. Ay! Wala ka kasi! May laman na pala yun! May laman na pala! Uy! Nakawala na pati! Yan. Uy! Huli! Huli ka! Ay! Ano ba yan? Meron naman kasi yung dita. Maliliit talaga sa akin na pupunta. Tsaga lang daw, tsaga. Malay mo yun, during 2.7 yung makuha ko. Ayaw pansinin itong lumpia ko ah. Uy, ito rin. Uy, nakadali rin. Pulahan. Pulahan mga sa'yo. Maganda ng mga kulay oh. Ganda ng size ah. Ang ganda ng size. Ganda ng kulay kamo oh, pulang-pula. Ba yan, di tayo pinapalag ng magandang size na ito. Size G's. Size G's. Size G's. Namumula na, mamaya-maya malaki na yan. Huli! Laki! Huli na naman. Grabe naman talaga. Ay, parang sa ano lang ah. Parang ngayon nagsulod lang. Nagbabatit matatay ni. Apay-apay ni. Nagbabatit matatay ni si Dana. Nag-Ilocano mo. Gaya man. Yan, hindi kilag siya lang na lagi buhay probinsya ayahan. Ay bro, bay nakawala. Kundo, uy. Pulang-pula. Meron talaga walang ano, no? Walang panalo. Kaya mas maganda talaga nasa baba eh. Ayan na naman. Ayan, huli. Huli. Asa na? Ayan. Uy, 3 fingers ata to. Alanganin pa rin mga ito. 2.9. Ay, 2.8. Aganda no. Tapos malaki na to. Sige na nga. Doon ka sa lalim layo. Paraan. Huwag ka nang babalik. So, yun talaga di pa malaki. Tuloy-tuloy na to. Tuloy-tuloy na to.
Nakuha na yung sit-up eh. Isa pa ang Chicken Joy. Tara. Uy, huli na. Laki. Laki. Pagka yung malaki. Pagka maliit, laki. Tatawa na naman sa rin si Kuya James ito. Akala ko dito si James. Just ni Rini Boy. James, si Atay, parang si James. Yung plano ko talaga, alam ko na tingin ka? Hindi naabot. Parang sa'yo? Oo, mana ka na? Sige, thank you. Ingat. Uwi na si Kachay Marjan, Mari. Sayang dahil na tayo pinala dito. Nakaisa lang ako. Next time na lang. Next time tayo mga... Thank you Kachay. Oh, sige. Ingat. Ingat Kachay, sorry ha. Ayos lang yun. Papawi tayo. Bawi tayo sa sunod. Uy, grabe, ang lalaki dito. Oh, yung dali naman. Ay, gagandang size talaga. Grabe. Yun mga Kachay, bali. Yun lang po muna mag-save. Pasensya nyo na yung video natin dito. Hindi tayo pinalad nun, nakaisa lang tayo. At babawi tayo mati sa susunod na punta rito. So yun, maraming salamat sa mga nakasama natin dito. Sila Paul Erwin, nandiyan. Ayun na si Kaliwas. Mga master natin dito sa may Marikina Anglers. Yun, maraming salamat sa inyo. Nabitin tayo sa banding sa kanila. Bawi tayo sa sunod mga tayo, no? Yun, thank you so much. At nag-enjoy tayo kahit pa paano. Kahit na okay lang yan kasi first time ba lang natin dito. Sa sunod, babawi tayo dito mga tayo. Ayun, dali natin na mga tayo. Yung taw-taw pala yung gamitin natin dito. No? Ito, ba't na rin. Yan, dito Choy, Marjon kayo na mga tayo, yung Dory. Dory talaga ka Choy Marjon. Maraming salamat and see you next vlog. Maraming salamat mga tayo. Bye-bye.